up, VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, today is Sunday. We're cooking a classic dish. Veggie tayo ngayon, veggie. So, we will cook a Chopsuey. Chopsuey Gisado. So, masarap to, classic Chopsuey. Request kasi ng tao dito sa bahay, gusto nila ng gulay. So, ngayon, pabiligyan natin. Ito tayo ng Chopsuey. Shoutout sa mga comment sa mga video ko. Kay Jopa, kay paring Joel. So, let's start cooking. Okay, get on it. So, we start cooking. Lagyan natin ng olive oil. So, mainit na yung kawali. Gisa na natin yung sibuyas. Yan. Sarap itong chopsuey na to. And then, sunod natin yung bawang. At lagay na natin yung ating chicken. Pag medyo luto na yung manok, habang ginigisa natin, lagay natin yung atay. So, habang ginigisa natin yung manok, siya yung atay natin, make sure na hindi siya lumata. Pwede natin lagay yung gulay natin. Unahin natin yung carrots. Add lang kayo ng konting water para magkasabaw. Then, ipapakulay natin. Mas lumasa ang ating chopsuey. Medyo kumukulo na siya. Lagyan natin ng abalone sauce. This is my secret. New Moon. Baka naman. New Moon Singapore. Pa-sponsor naman. Abalone. Pag medyo malambot na yung ano natin, pwede na natin ilagay yung mga gulay. Lagyan natin yung cauliflower, broccoli, bell pepper, snow beans. Ilasang natin yung, tapos haluin na natin yan. Make sure na magpantay. Tapos ilagay na natin yung cabbage. Yung iba pa yung lalagay rin ng kamatis. O, pwede rin. Hindi na. Steam it. Then, lagay na rin yung extra onion natin. Steam it for another 1 minute. So, haluin ulit natin. So, medyo luto na yung gulay. Para mabalance siya. Hindi kasi masarap yung gulay kung masyadong lumata. After that, pwede natin ilagay yung ito yung flour, corn flour para pang ano niya, para pang sauce. Ayan. Make sure na medium heat lang siya para hindi ma-overcook yung veggie natin. Ayan. Ready na itong dish. Pwede natin siyang i-plating. Perfect. So, here's our dish. The classic Chopsuey Gisado. So, yummy. Tikman na natin. Perfect. Hindi masyadong malata yung gulay, hindi siya na-overcook. Tignan natin yung karne. Perfect. Solve na para sa pang-ulam. Oh. For more video, please subscribe my channel and click the bell button para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. Just comment down below kung gusto niyo magpaluto
parang paluto SG. At itatry kong ilutuin para sa inyo. Thanks for watching. Bye! Oh, okay. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notifications. Thanks for watching on VisLog and see you in the next vlog. Bye!